Yan, dito tayo sa True Gens. Mga kadatskid, dito tayo kay yung paborito nating Yes. barber natin dito sa Kelowna. Ang galing. The best. Yan, pinaka-the best na barber dito sa Kelowna. Mga kadatskid. May mga nasubukan na akong iba. Salamat po. Kaya dito tayo bumabalik-balik. Galing eh. Yun, mainit ang panahon ano, pre? Sobrang init. Grabe no. Sobrang init. Alam mo nung last year nung punta ko rito, malamig pa yung ganitong nandito ako 21, May 21. Sabi nila, narinig ko. Ang lamig. Maaga daw ang sahur ngayon dito. Naka-jacket ako noon nung makapal. Pinagtatawanan ako dahil ang kapal daw nun. Sabi ko wala naman akong jacket. Tsaka malamig talaga ako. Kasi mga nasa 18, 16 degree tanghali noon eh. Ngayon nasa 32 kahapon, nag-32 eh. Grabe yung init. Dami ng tao sa beach. Wow, siya nga ako nun dyan eh. Ika ano. Ayo, nagpo-photoshoot ka dun. Diba? Tsaka meron ka ng yung mga pino-photoshoot. Oo, kaya meron na. Sinimulan ko na yung portrait. Ang galing nga eh. Nakita ko, maganda. Salamat kaya. Parang ikaw na rin nag-e-edit. Ako na nag-i-edit din. Ganda, ang ganda ng mga pagkagawa. Bale, inaano mo na rin siya, parang pinopromote mo na rin siya. Oo, kaya. Galing ano? Okay pala yung ganun sa dito, sa Kelowna. Kasi marami kasi mga ganun. Halos lahat, kahit saan ka pumunta dito, maganda yung Mga view, no? view. Kaya nga, ang ganda nga yun, magandang yung photography. Yan yung una kong noon. Kasi ang nangyari noon, hindi ako bumili ng camera, ang binili ko yung drone. Tapos humiram ako ng camera na ginagamit sa Sa ang ginagawa ko kasi nung bagong dating ako, yung mga property, nagpipicture ako ng mga property na pinopost sa website. Katulad dun sa marami rin nagpapa. hindi, isang isa lang yung ginagawang ko. Isang realtor, commercial realtor siya. Nagbebenta ng mga business. Yung website nila, yung Business Finders. Ngayon, may mga pinicturan akong niya, na mga property na binebenta niya. Tapos, ginagamitan ko ng drone kasi kailangan makuha yung taas niya, di ba? Taas. Yung top view, yung bird's eye view niya. Ang ganda pag may drone ka eh. Oo, para may pakita mo yung property, yun. Kaya yung yung nakuha ko. Eh ngayon, siyempre, kailangan, di ba, pag mayroon kang sarili, di ba? Diba? Pwede mong magagamit sa, halimbawa, kung saan ka pumunta. Oo, delikado ka naman mo kuya. Maganda pagka kahit yung mga simpleng camera lang. Ang naman, pero yung Canon talaga, pag yung mga ganong kagandang lens, medyo may mas Oo nga. na presyo. Kaya hindi ako bumili na Parang yung photography, pre, na yan, yung parang matagal mo nang ginagawa. Nagsimula lang ako for 3 to 4 months ago, pero hilig ko na talaga yung mga magagandang pictures ko nun. Oo. Mayroon na akong mga hilig sa mga ganun dati. Kumbaga, ini-explore mong mabuti muna ngayon. Tapos nung nakarating kami dun sa Kelowna ako, maganda tong lugar na ito na gawin ng photography. Kasi ang ganda ng lugar eh, tsaka ang daming wildlife, lahat, nature. Wala bang sa Edmonton na pinanggalingan nyo, hindi ganito? Hindi very plain doon eh, plain. Tsaka walang masyadong nature doon na pupuntahan ba. Puro
Parang city, yung big city. Ah, nasa ano kayo? Nasa Ciudad. capital talaga, kumbaga. Anong capital ba yun? Nasa city talaga? City Parang Vancouver, ganon? O parang ganun. Ah, okay. Ang sa amin walang mga ganito. Yung pag gusto mong pumunta sa lake, mag-drive ka muna ng probably mga 1 oras, ganun. Oo. Less than an hour para lang makapunta sa lake. Oo. Ganun doon. Malayo ang lake, ano? Dito maglakad ka lang, andyan na. Pero may mga usa rin doon na para gala-gala. Meron din. Yung mga deer, di ba? Parang dito. Yung Pero- mga raccoon, ganon. Pero Bira. hindi masyado. Mas marami dito. Hindi, dito kahit saan meron eh, no? Minsan nga nagkakape ako, sumisilip sa bintana namin eh. Etek na deer yan, no? Maraming ano dito. Ang ganda nga dito eh. Tsaka yung mga ibon. Walang mga ganun saan. Parang nag-migrate kayo rito sa Kelowna galing Edmonton. Paano yun? Dahil sa work yun, pre? Hindi kuya, ano yan, si Mrs. Taga dito siya dati. Mm. And nag-move siya ng Edmonton. Nandun siya for 4 years yata. So, hindi niya masyadong gusto yung weather. Ah, Saka okay. Yung place. Medyo boring kasi dun eh. Kaya... Bumalik dito. Ah, okay. Yung weather doon, sobrang extreme na malamig ba? Pag winter, yung kasagsagan, Oo, yung winter. minus 30 ganun. Umabot pa ng minus 20. Grabe na lamig naman yan. Tapos ang kapal ng snow. Yung Oh. yung snow mag-limit lang yan pag summer na. Pag spring nandiyan pa rin yung snow. Hindi katulad dito, spring wala nang snow. Ah, diba? okay. Wala nang bumubus na snow pero yung mga na-stuck sa sa Mhm. Sa daan. sa daan andun pa rin sila. Mawawala lang pag summer na. Naging ice na yun. Mm. So doon ka naglanding sa Edmonton. Ayos ah. Umalis ako ng Pinas. It was like plus 30 yata yung temperature doon. Mhm. Dumating ako sa Edmonton minus 20 something. Grabing ano yun ah. Grabing gulat yun ah. Nabigla ka nun. Grabe. Wala, yung jacket ko Hindi umubra. hindi umubra. Yung jacket ko talaga. Wala akong idea doon noon na ganun pala ganito wala akong kalamit dito sa ano. Pero na-excite ka naman no, nung pupunta ka ng Canada. Oo, naman kuya syempre. Parang matagal bang na ano yun, na plano o... Actually, kasi ginawa ko yung PhD dito no. Oo. Before COVID, naka-process na kami ng papers ko. Nag-apply na ako ng visa. Ah, okay. Tapos nagka-COVID yung na-delay. Ah, kaya na-delay. Oo. Anong, di ba, dumating ka na ng Edmonton. Ano yung first mo, parang impression mo? Ang alam ko noon ang Canada, ganun lahat ang itsura nung dumating ako. Ang akala mo, yung itsura ng Edmonton, Ganun ganun. lahat ang buong Canada. Hindi ko alam naman yung mga ganito pala. Exciting, ano? Uh, Ito pala Canada ka po. ganito pala ang Ganito Canada. pala. Hindi ko alam, may mga ganitong lugar pala dito. Tapos, gumala ka ng gumala. Hindi ka nakagala dahil malamig. Hindi ako nakakagala kasi malamig talaga. Kuya, nakakawalang ano gumala. Tsaka masakit ang ulo ko sa lamig kasi sumasakit ang ulo ko kaya O parehas tayo. Pag sa lamig, mahina yung ulo ko sa lamig. Kailangan merong akong alam mo yan, yung tok. Kailangan may tok ako, lalo pag tumno ko. Pag yan, nalamigan, ang sakit sa ulo. Sinalubong ka rin nun, no? Ibig sabihin, Ay, oo. di ba yung style ng mga Pilipino, parang may kain. nalubong din ako. Oo. Pag salubong sa akin ni Mrs. may dala siyang jacket ha. Anong airport yung nilandingan? Sa Vancouver kuya. Tapos Vancouver tapos Vancouver to Edmonton. Ganun ang Sa bagay, Vancouver lahat, no? Parang yan yung entry, tawag nila dyan? Entry gate ba? Tawag doon? parang ganun na yata. Vancouver ako nag-land noon. Ang galing First yun. time na
Yun lang ang first time na nakayapak ako doon. Hanggang ngayon. Alam mo pre, gusto kong makarinig ng mga kwento kasi ng ganyan. At tuwing lahat ng nakikilala kong mga Pilipino, basta nakakwentuhan ko, inaano ko yung kwento kung paano, tsaka kung ano, mga ganun, alam mo. Iba-iba yung istorya Iba. Di ba? Iba-iba istorya. May ganyan na sponsor, may student, may working visa, may galing Kuwait, diretso rito. Yeah. Iba-iba yung kwento. Dami ang bagong galing dito sa Canada. Parang Dami nga medyo lumuwag yung nila. Pero yung mo pre, yung parang tingin mo dito naman sa Kelowna. Okay ba rito? Masaya o Dito. exciting? Oo, exciting talaga. Masaya dito. Dito sa Kelowna. Ayoko naman bumalik dun sa Ayaw mo na bumalik sa Edmonton. Anong rito pre? Anong pagkakaiba ng Kelowna sa Edmonton? ang Edmonton kasi, siya, kung yung lugar, siya, plain. Plains? Wala kang makitang mga mountain. Prairie. Parang dito sa atin, di ba, lambak ba naman? Valley. And then, wala kang mga punong marami ba? Na parang doon? ganito. Puro mga pine tree, ganun. Yung mga hindi namamatay pag winter. Yun ang maraming puno doon. Tapos, dito ang kagandahan dito sa Kelowna, hindi malayo yung mga lugar na pumuntahan mo. Kumbaga, 5 minutes, ganun lang. Oo, napansin ko rin yan. Sa Edmonton, malayo. Pagka may customer ako na dati na magpapa-home service, mag-drive ako ng 20 minutes, ganun, para makarating sa bahay. Kumbaga, Tapos pag gusto mong mag-grocery, malayo, drive ka din ng 15 to 20 minutes. Itong atin kasi sa Kelowna, paikot lang siya Pabilog, di ba? Pabilog lang. Kita mo ang buong Kelowna pag nandun ka sa amin di ba? Doon sa taas, nakapunta ka na doon, di ba? Pag tumanaw ka, kita mo yung buong baba Tapos walang mga orchard doon, wala. Wala palang mga orchard doon. Yung parang sa atin. Ang nandun, yung malawak na field na panola oil, mga ganun. Okay. Ganun yung mga tanim nila doon. Parang sa Chilliwack, kung nakapunta ka na sa Chilliwack. Hindi pa ko yan. Ganun siguro itsura nung sinasabi mo. Kasi malawak na taniman naman doon ng sa Chilliwack ng mga blueberry, mais. Dito sa atin, orchards, no? Mga cherry, mga apple, apricot, pear. Ang kagandahan naman dun sa Edmonton, kung mahilig kang maglalabas kahit na malamig ka nun, marami kang pwedeng gawin doon. Maraming mga Doon sa Ano ba yung city na yun? Napunta ka na ng Vancouver? Vancouver ko yan. Oo, ganun. Mas malaki yung Vancouver, pero parang ganun din, parang Yung vibes, para alam mo yung city, vibes. yung vibe ng city ba? Yung Ganun din? Ganun Okay. Oo. Kasi yung Vancouver, 4 na beses kung nakapunta, na-walking ko na rin siya Oo. Alam mo yun, may lugar doon na yung Chinatown. Iba yung vibes doon. Meron din yung downtown. Maganda ba yung Chinatown doon, kuya? Hindi ganun kabuhay yung Chinatown doon Kasi ang parang ang bang tawag doon? Ang tingin ko, heritage area siya Ginawa siyang heritage area. Di ba yung Chinatown sa Manila, ang ganda, buhay na buhay. Ay, oo, malawak pa. Malawak, tapos buhay na buhay. Tapos, ang dami mong pwedeng gawin. Tsaka, ang malaking diferensyang napansin ko, pre, walang anong tawag doon, yung mga street food. Ay, walang ganun. Walang street food. Bawal pala street food dyan.
sa ano, sa Vancouver. Yun ang malaking diferensya ng Chinatown sa Vancouver. Kaya sabi kong hindi siya buhay. Di ba sa Chinatown sa Manila, Ay, wala ka nang madaanan eh. Sa dami nung daming tao. tao, tsaka nagbebenta ng kung ano-ano eh. Oo. Ay, oo, maganda dun. Dami ng ano ng ulo ko, pre. Yung tsaga-tsagain mo na lang. Kaya ganyan din naman ako eh. Kasi yung weather talaga. Weather yun. Pawisin yung ulo ko eh. Nung nasa Edmonton ako, alam mo ko yan, laging dumudugo ang ilong ko. Ako rin, madalas dumugo tong kaliwang ilong ko. Kasi sobrang dry. Madalas. Halos na araw-araw nga yata eh. Yan. Gipisan mo lang yan mamaya. Taas. Yung expectation mo rito sa Canada, pre, at yun ba yung in-expect mo? Di ba, pupunta ka na rito, nasa Manila ka pa. Yung ini-expect mo, yung ba yung nangyayari o nag-iba o ano? Medyo may mga gano'n din, yung mga in-expect ko is nandito nandun din. Pero yung ano talaga, hindi ko in-expect talaga na magiging gano'n talaga pag-winter. Ah, okay. Hindi ko in-expect na gano'n Hindi, sa ano, in terms of buhay, ganyan, yung Ay, trabaho, kung paano kumita ng pera. Ay oo, na-expect ko ng ganito kasi matagal kaming magkakilala ni Mrs. bago ako dumating dito eh. Kaya nakwento rin niya lahat sa akin yung mga ano dito. Bago ako Kumbaga, alam mo na yung marami ano. na akong Okay. mga ano, Oo. mga alam na ano dito kasi nakwento niya sa akin. Oo. Oo nga, nakwento mo nga sa akin nung kaya ka nag-barber, di ba? Dahil na-influensya nga rin niya, di ba? Kaya, pero noon, wala talaga akong idea kung ano yung barbecue. Ang Canada. Yung mga tao, pre, no? Mga tao rito. Dito na lang tayo sa Kelowna. Yung mga tao sa Kelowna, anong perspective mo? Yung ano sa tingin mo? Ano ko, medyo mas ano mga tao. Yung parang easy sila, Easy going, no? Oo. Hindi naghahabulan yung parang yung time mabagal yung tawag nun. Parang hindi ka naghahabol ng oras. Hindi sila, madali silang ano, madaling pag-isamahan yung mga tao dito. Yung medyo, sorry to say, pero mas yung ano ng tao dito is, parang mas ano sila, mas maganda yung vibe nila kaysa sa pinanggalingan namin. Ah, okay. So, ang pagkaintindi ko, parang doon mas stress ang tao. Parang ganun. Oo. Medyo, Kumbaga, ito, mukhang mga lahat ng mga tao dito parang friendly ganun pa sila. parang mababait, ganun. Mabait yun. Mababait. Medyo sa inyo, hindi masyadong. Ah, okay. Parehas Canada, pero iba-ibang ano, no? Parang Vancouver din, ganun din. Napansin ko rin doon. Iba ang tao rito sa Vancouver. Iba-iba yung ano yung kung sa Vancouver maraming ano doon, di ba? Yung mga Asian na Oo, Asian dami. restaurant, Oo. mga Asians, maraming mga ano doon. Oo, ang dami doon. Sa ano naman sa Edmonton, ang madami doon, isa sa marami doon yung mga Arabo. Sila yung isa sa mga sila yung may-ari ng mga barber shop. Mga Middle Eastern. Oo. Sila yung mga nagbi-business ng barbershop doon, mga salon. Oo. Okay. So, nung nandun ako sa Edmonton, mga katrabaho ko, mga Arabo. Mhm. Kasi sila karamihan barbero doon. Halos lahat eh. Tatlong barbershop ang nabahuan ko doon sa Edmonton. Puro Arabo lahat ang naging nakasama ko. Oo. Tapos nung dumating ako dito, wala akong makita masyadong ano dito. Puro puti, ano? Karamihan, no? Karamihan ng tao rito puti, eh. Tapos yung mga may barbershop dito, yung mga Jamaican, Oo. iba-iba ano. Oo.
Iba-ibang ano ng lugar. Ano ka din nag-adjust? Madali ka lang nag-adjust o Medyo nahirapan din ako. yung pagkagaling mo ng Manila? Ganun? Nahirapan din ako. Nahirapan din ako mag-adjust, lalo na galing noon. Hindi ako marunong. Marunong ako sa English, pero hindi pa ako Oo, magsalita. oo. Hindi pa ako confident ba? Oo, ganun din ang problema ko. Hirap pero nasanay din naman ako kasi laging sa barbershop ako kung laging yung mga Kausap. ko eh. Oo, malaking tulong, no? Kaya medyo nakatulong din tong trabaho ko sa sa communication ng pagsalita. Oo. Pero minsan nahihirapan pa rin ako mag-intindi kasi minsan ang bilis nilang magsalita. Ang bilis ka mo, tsaka ang bilis na malalim. Mhm. Parang wala nang bigkas nung salita, no? Parang sila na lang nakakaintindi. Tapos pag nagsalita ako, hindi naman din nila maintindihan. Di ba? Sabi ko, siguro ganun din yung hindi ko pagkaintindi sa kanila. Sabi ko, kailangan harapin mo yung ganong challenge kasi walang mangyayari sa ito kung hindi mo yun naharapin eh. Kasi mundo mo eh. Yun na yung communication dito, tsaka kailangan mong mag-adapt, di ba? Tapos mag-adjust ka sa lugar talaga. Tsaka noon, wala pa akong masyadong alam na kung ano bang dapat gawin, kung may kinakausap ka, kung okay lang ba na sabihin mo sa kanila. Kung ganito, ganyan, baka Oo. ano sila. Oo. Hindi ko alam mga ganun to, noon. Sinagtatanong na ako kay Mrs. Ako rin, ganyan. Parang, Pag may gusto akong sabihin sa customer ko sa mga ano. Ang alam mo okay lang, pero hindi okay sa kanila. May mga ganun. oo, ako rin. Hindi, kasi may mga salita na racist. Mhm. Di ba? Yun. Sa atin normal, pero dito, Yun ang ibig ko sabihin. racist dito. Ang alam mo okay, Oo. pero hindi mo alam na Bullying na pala yun, no? Alam mo yun, dami ko nga nasasabi minsan. Kaya Buti, nga nagtatanong ako kay Mrs. kung ano dapat Oo. sabihin minsan pagka may gusto akong ano ba. buti, mga Pilipino lang yung mga kasama ko minsan. Dati anong una, pero alam ko na. Pero kasi ako dito sa barbershop, talaga, kung baga, mas marami pa yung ibang lahi na nakakausap ko kaysa sa Pilipino eh. Kaya Hmm. medyo nasasanay na rin ako sa mga ano nila, style nila. Oo. Nakaano ko na rin yung mga style nila na adapt ko na rin ba. Kaya alam ko na sila kung paano sila pag-isamahan minsan. Oo. Kung nag-joke sila o ano, Oo. alam ko na kung paano sila ano yun. Oo, madaling pakisamaan yung mga sa akin pag nagde-deliver ako, Mm. yung mga Middle Eastern, mga Indian, ganyan, yung mga Afghan, okay, alam nila yung jokes. Hindi ko pa nakagagamay naka-jokes yung mga puti. Di yung mga puti ang nahirap kasi yun dyan. Seryoso sila. Kung ano sabihin mo, seryoso. Hanggat di mo sinasabi na joke yun, Yung mga ibang lahi kasi may pinagka parehas sa kultur natin Oo. sa Pilipinas. Kaya pwedeng kaya hindi ko dino-joke masyado yung mga puti. Pero yung mga nakilala ko na rito, mga Nepalese, ayan. Mga ilang Indian, Middle Eastern, Afghan. Sa jokes, okay yan. Ano sila? Mga Pilipino, lalo na. Walang bawal-bawal sa Pilipino. Kahit buliin mo, joke pa rin yun. Di ba? Kahit nagjo-jokean kayo. Kaya nga pag narinig tayo ng mga puti, sabi ko, baka magtawag ng RCMP yung puti eh. Kaya mahirap pagka sila. Makaka-joke mo lang sila pag yung kilala ka na. Katulad nung kapitbahay namin na yung kilala ko na. Ayun, nakaka-joke na ng kasi siya yung unang nag-i-initiate ng joke eh. Hindi ako yung una, siya. Pag nagjo-joke siya, babanatan ko rin ng joke. Oo. Meron akong training bukas kila Jinky Ng doon sa WFG. Ay, nakikita ko nga yung mga
Tapos na eh. Matagal na yun, nung winter pa. Kaso hindi ako nakakapunta dahil nag-conflict dun sa mga schedule ko sa business. Tapos nataon pa na umuwi ako ng Pinas. Tapos pagbalik ko naghahabol ako ng mga sa business ulit. Ngayon, pwede na. Kaya bukas, training ako bukas. Yeah. Doon sa sa Landmark. Ay, doon sa opisina nila. Oo, sa opisina nila. Kaya pupunta ako doon. Hindi, kung matanong ko lang pre, paano bang nyo rito? Yung parang porsyento ba? Ganun? Oo, parang Pinas din. Parang Pinas din. Kalahati. Meron din yung magbenta ka ng chair. Oo. Pero dito sa inyo, porsyento. Porsyento. Porsyento, ano? Ang ano din, yung tip 100% yung tip sa'yo. sa'yo. Wala nang okay. Pero alam nila kung kanino yung tip. Alam nila kasi may lang, pagkakaalam ko lang, sila yung ng per hour. Per hour ang bayad sa customer. Doon? Ay sa employee. Doon ako nagpapagupit dati na una, Tumikan. Doon sa mall. Sa mall? Oo. Oo. Doon ako dati bago ako na sa'yo. Yeah. Doon sa mall pre, wala namang Pilipino na barber doon sa Tumigan. Baka sa iba, baka sa Banks Road. Sa Banks Road, mayroon doon. Baka doon, di ba? May Pilipino siguro doon. Meron doon kasi friend ko sa Facebook yung isang doon. Yung isa. Kasi dati may nag-comment sa akin na madami nga daw Pilipina na nagugupit. Sabi ko siguro hindi sa mall ka ako. Iba kasi pag Pilipino yung magugupit sa'yo. Diba? Parehas kayo ng alam mo yun, parehas kayo ng vibe. Di ba? Parehas kayo ng... And alam mo yung mga gusto nila. Oo. Kasi kukuha ko ng Pilipino Oo. Sa Pinas siguro kukuha kung wala akong makuha dito. Baka kukuha ko Baka dito sa Pinas. Oo. O kaya sa ibang bansa, mga sa Dubai, gano'n. Di ba? Ang daming barber na Pilipino doon. Sa Middle East. Di ba? Maganda yan business pre. Kasi balak ko talaga May shop. Oo. Yun nga yung challenge ko rin yan noon, yung sa communication. Nung una akong rito. Grabe, hindi ako makapagsalita. Kasi siyempre hindi natin nakasanayan, di ba? Tapos bigla tayong wala ka nang magagawa kundi nandiyan ka na eh. Hindi naman sila nakakaintindi ng Tagalog. Plus, ang isa pang nakaano ko, yung mga step kids ko, yung mga anak ko. Oo. Hindi sila makaintindi ng Tagalog. So English pag nag-iusap ako, nag-usap kami English kaya medyo nasanay din ako. Kasi mga kasama ko sa bahay English. Mas madali sa'yo, no? As in talagang hindi namin nagagamit yung namin yung Ilocano. Yun ang maganda sa Kasi ako na-explore ko na rin yung buong West Kelowna. Oo. Kasi nung nag-register ako ng Skill the Dishes, ang una kong nakuhang area, Oo. yung West Bank. Wala akong area dito sa Kelowna. Oo. Kaya nandun, US doon ako pumupunta. Nakaka-pick up pa rin ako ng order dito. Oo. Minsan, pero talagang binabatuhan ako ng order na pupunta ako doon sa sa Uzbek. Kaya doon din ang destination ko. Ngayon, bihira ka nang deliver? Bihira kasi medyo madami akong ginagawa eh. Dahil nagpapawait na sa akin eh. Pagod na rin ako pagdating ng... Sa bagay. Pero ngayon, balak kong pumunta ko yan kasi mag-long weekend kami eh. Magka-camping kami. Kaya Nice. yung 3 araw na hindi ako magtrabaho, sulitin ko ngayon Maghahatawin mo. tawin ko ngayon. Oo. Ako ngayon, mag-skip ako ngayon. Para may Mahilig ka bang magdadadrive? Ano kaya?
Mahilig ka rin mag-drive. Mahilig ako. Nung nasa Pilipinas ako, kuya, ang ano ko, yung motor. Ang drive ko. Tsaka mayroon din 4 wheels pero palaging ginagamit ko yung motor. Pag mahilig ka kasing mag-drive, hindi ka magsasawa. Yung anong ibig kong sabihin, yung kaya mo talaga. Ang gusto ko kasi sa pagdadrive, ayan nga, nakakapasyal ka, ang dami mong napupuntahan lugar. Yes, tsaka makakabisado mo lahat yung ano. Kabisado. Ako nga, medyo marami, ang dami ko nang alam na lugar dito eh. Pati ikaw siguro kuya, no? Ang dami mong napupuntaan. Hilong-hilo ako nung una, pero ngayon, alam ko na kung saan. Hindi minsan pagka nakakuha ka ng order, Mm. hindi mo na rin tinitignan minsan. Hindi ko na nga minamapa minsan. Alam ko na kung saan yung bahay niya. Tsaka nalalaman mo rin kung saan yung ruta na mas mabilis. Oo. Medium hold lang, pero maganda. Okay na yung length niya kuya, yung taas. Oo, okay Kuha ka na. ba? Nawala na ba yung wavy-wavy niya? Yun Wala lang na, naman wala ang na, kuya. importanteng mawala eh. Eksakto na yan. Oo, ayan. Okay na. Natapos na. Oh. Pero lalagyan niya ng, ano ba yan? Cream ba tawag dyan? Wax. Ano kuya, wax. Wax siya. Tingnan mo ako. Oh, cream pala, cream. Cream, no? Ito medium hold lang pero maganda. Gusto ng mga puti to kuya. Ang dami ang daming bumibili itong product. Tama yan. Yung medium hold lang. Diyan, medyo marami kang makukuha din kasi nasa social media ka mo, madami yung followers mo. Sana maging ano siya. Kapag nasa hindi mo makikita kung hindi mo susubukan, di ba? Kailangan subukan mo para makita, di ba? Lahat ng gusto mong subukan mo pala. Subukan mo para makita na. Saka natin sabihin kung okay ba o hindi. Pero hanggat di ko nasusubukan, para sa akin okay. Para alam mo yun, gumanda yung loob mo, yung pakiramdam mo. Gusto mo yung Positive, video mo, di ba? picture mo kaya? Finishing touch. Malinis. Pre, pwede bang i-ano to? Eraser mo nga to, yung T-shirt. Ayan na kuya. ayos. Natapos na, tao na naman tayo. Tao na naman tayo. Ayos, no? Ready na. Ayan na. Yung mga friends natin dito sa Kelowna, pag magpagupit kayo dito kayo kay parang Arlen eh. Oo, the best to. Siya na nagugupit sa akin. Pangatlo na to, ano pre? Pangatlo. Una sa bahay, pangalawa, pangatlo. Oo. Punta ako rito madalas. Yan, no? Thank you. Sige kuya. Okay na pre thank you. Welcome Mga kuya. ka-That's Good. Dito tayo sa True Gents, dito sa Glenmore. Sige pre, muna na See you ako. next time. Bye.